Pero ito kasi yung... Wala akong... Ayan. Kasi daw, dahil nasa benefit. Hindi ka rin yung ano, hindi ka rin yung story niya.
Dito lang kami, no? Bili lang kami po. Iman? Hi vlog. Hi vlog. Welcome viewers. At comfortable vlogging sa kasama po ang programa Gamitin Kabengya. Palagpakan tayo po ang pagkiramdaman. 885 ng Barangay Santa Rosario. 838 Anak Santa Rosario. Pabili ka na naman? Masipag.
Wala yun. Hindi ba naman yun? Eh, kahit hindi mo sabihan. Naglaba pa. Hindi ka na makadumi. Wala ka na ayos eh. Pagkain mo, tapo na ta. Para ako ano. Palakpakan tayo po. Renato, Reyes, Boss. Parehong po kaya katapong Reina. Karing kaya katapong po Ave Marias. Then may kaya po kay Competition Heart. At karing kaya katapong po mga galing. Nakatong salamat kay Bali, tatlo po sa inyo. Gusto yung sa inyo lang ah. Ilan po na ito? Baliktad, kasaysayan at diwa.